Nalaman ako, na Marinduque ay may sarili salita na tinatawag na Marinduque. Di sa Marinduque, we don't say matakaw. Instead, we say masiba. Napakasiba mo naman kumain. Here in Marinduque, we don't say kapares. Instead, we say kabingig. Watch this. Nasa inyong kabingig na sapatos ko. Atambayan ta mamaya sa gate. Dili sa Marinduque, we don't say binabantayan. Instead, uy, Jeffrey, ano ginagawa mo dyan? Inatambayan ang pinagtago ng kabingig ko sa sapatos ko. Marinduque, we don't say takot or duwag. Instead, we say hanep yan, ang lais nun. In Marinduque, we don't say naghuhugas. Instead, we say, sila, anong ginagawa mo dyan? Nagdadayag ako ng plato. Dili sa Marinduque, we don't say salagubang. Instead, we say batungon. Dito sa Marinduque, we don't say sakal. Instead, we say litik. Teka, nahihinga ko. Uy, teka, ba't mo nililitik? Dili sa Marinduque, we don't say naglulubasan. Instead, we say nagbulat-bulat. Uy, ba't ka nagbulag-bulag? Nakakaya! In Marinduque, we don't say tansan. Instead, we say kichi. Oh, ba't ang daming kichi din eh? In Marinduque, we don't say masilaw. Instead, we say masulo. In Marinduque, we don't say naulog. Instead, we say natiwangwang. Uy! Pre, natiwangwang ka. Hindi pala. Okay, we don't say litik. Tansan. Instead, Dito sa Marinduque, hindi na... In Marinduque, we don't say Nahulog. We don't say kabingig. Ay, kabingig.